Magandang uh, tanghali na naman po sa atin lahat, uh, mga kaibigan at uh, mga kapatid sa Panginoon. At uh, narito na naman po ang ating uh, programa, The Guardian of Truth, na ating uh, napapakinggan tuwing araw ng lunes at araw ng sabado, sa oras na alauna hanggang alauna imedya. At ito na naman po ang inyong makakasama na kapatid ninyo, at uh, inyong maririnig at um, magtuturo sa atin sa tanghaling ito, si Arch Kumpad, mga ngaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoon wala sa Minagbag, Quezon Isabela. At um, nagpapasalamat po tayo sa pagkakataong ibinigay sa atin ng ating kapatid, na si Rodi Gumpad. Upang baka uh, pag uh, turo po tayo dito sa uh, ating programa. At uh, gaya po ng nakikita po ninyo sa inyong mga screen, uh, inyong pong uh, maririnig si kapatid na Rodi tuwing araw ng Lunes sa ganitong oras mga kapatid at kaibigan. At pagdating ng Sabado ay tayo naman po ang inyong uh, maririnig at mapapanood. So bago po tayo dumako sa ating uh, pag-aaral, nais ko munang batiin ang lahat ng mga kapatiran natin at mga kaibigan natin na siyang uh, nanonood sa atin at nakikinig sa atin sa programang ito. na binabati natin ng uh, magandang tangali sila kapatid na roti and Sister Tessie ng Tuguegaraw City. Karon din, binabati natin ng magandang tanghali sila kapatid uh, Flor and Sister Flor Constantino ng San Gabriel. Magandang tanghali din kay kapatid na Lino and Sister Elsie Daraway ng Palua Norte. And of course, binabati din natin ng magandang tanghali si kapatid na Josephine Lim, sila Sister Arlene Maramag, na itong dalawang ito po mga kapatid ay talagang uh, nakakasama natin sa midweek service tuwing araw ng Miyerkules. Kaya sa mga kapatid na gustong uh, uh, tumipon sa amin every Wednesday From uh, 6 o'clock, mga kapatid, ng araw ng Merkoles, ay uh, nandito po tayo sa ating bahay-sambahan dito sa Tuguegarao at tayo po ay magkakaroon ng uh, midweek service o pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. At uh, binabati din natin, mga kapatid, ang lahat ng mga kapatiran mula rito sa Tuguegarao na sila pong bumubuo ng Tuguegaraw Church. And of course, sa lahat ng mga kaibigan at mga kapit uh, kapitbahay, ayan, o mga kasama dito sa lungsod ng Tuguegaraw. Magandang tanghali po sa inyong lahat. At ingat-ingat po tayo, ano? Dahil dito sa lungsod ng Tuguegaraw, ay balita na nasa alert 3 pa rin po tayo. At yan po ay uh, extended hanggang January 31 po. Ibig sabihin po ng alert 3, ay eh, yung pagtaas po ng COVID-19 ay mabilis po. Ano? Dumadami na naman po at kailangan na po natin ulit ang tinatawag natin na protocol. Okay? So may mga protocol yan mga kapatid at magingat ingat po tayo. And then, uh, din po natin ng magandang tangali sila Mama Beth ng Nolasco Pansiteria sa, dyan sa may Kalantak, Alcala. At salat uh, sa lahat po ng tumutulong dyan sa Nolasco, magandang tangali po. At syempre sa lahat ng mga kumakain, magandang tangali din po sa inyong lahat. Si Tita Banji, Dakiwag ng Karitan, magandang tangali po kay kapatid na Lilia Domingo ng Kabala Union. Magandang tangali. Magandang tangali din kay brother Frank and sister Faith Isla. Diyan sa may Bansalan, Davao del Sur. And of course, magandang magandang tangali din kay sister Marcel Sanchez at Ibagos. And sa mga taga-Kuwait, ayan, magandang tangali, lalong-lalo na kay kapatid na Marife Tibulong Angeles. And to the Panopio family, magandang tangali po, Brother uh, Anthony, Sister uh, Lani, and Sister Mercy Panopio. And of course, sa mga Gumiran family, dyan sa may atulayan, Uh, magandang tangali, Brother June at sa inyong uh, at sa inyong family, dyan sa may Atulayan. And of course, sa mga Akorda family, dyan sa may Palua Norte, uh, magandang tangali, Brother Victor and Sister Rosel Daraway Akorda. And sa mga kapatiran natin dyan sa may Tabuk City, especially to Sister Gertrude Etab, ayan, magandang tangali, mga kapatid dyan sa, mga ta dyan sa may Tabuk City, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Sa Danau family, dyan sa may Peña Blanca, ayan, magandang-magandang tanghali po sa mga taga Peña Blanca. Especially to Brother Alfonso and Sister Soledad Danau, ayan. And of course, binabati din natin ng magandang tanghali, si Sister Marisol Guillap ng uh, Atulayan. Kay Sister Mary Jane Capili Garcia Valdez, ayan, ng uh, Igik, ayan, uh, Amulong, sa may ajat okay? Pero sa ngayon, ay nasa abroad siya. Sa, kay Sister Nida Villamin, ayan, magandang tanghali, Sister Nida. Uh, Sister Jesseline Corpus ng Magirik, Solana, magandang tanghali. Magandang tangali din kay Sister Maura Guzman Kamayo and kay Sister Tess Esperanza Pader ng Magirik. Of course, sa mga taga Dingras Ilocos Sur, binabati din natin, especially sa mga Makusi family. Okay? So, Makusi family, kay kapatid na June, Makusi and family. Magandang-magandang tangali po sa inyong lahat dyan sa may Dingras Ilocos Sur sa lahat po ng preacher o oh, kapwa mga ngaral, mga kapatid, ah. ah, sila kapatid na Jerry Moral, ayan, magandang tangali, Jerry Moral, Brother John Isamontina, Brother John Layusa, Brother uh, July Aguinaldo, Brother Andrew Romero, Lang Kalookan, Brother Raul Espinisin, Brother Kim Ka, Brother Hope Idang, Brother James Paet, ayan, ng Pasay, And sa mga tagapasay, ano, uh, narinig natin na sila po ay nangangailangan din ng prayer uh, dahil po uh, marami sa kanila ang uh, dinapuan ng COVID-19. So, kayo po lahat dyan, mga kapatid, ah, ay sa may pasay, ay, ah, na kapatid natin, ay uh, yeah, pagpatuloy po namin ah, na ipanalangin kayong lahat. And of course, sa lahat ng mga kapatid at hindi kapatid, ah, dyan sa mga sa lugar kung saan na uh, tinapuan din ng sakit eh magpray po tayo mga kapatid ano kuha tayo ng lakas sa ating Panginoon upang tayo ay kanyang pagalingin kay kapatid na Robert Pater ng Magireg magandang magandang tangali po brother Manny Pader ng Solana magandang tangali Brother Jimmy Duke ng Kalamagi Amulong. Magandang tangali, kapatid. Jimmy, Kay kapatid na Jimmy Domingo ng Lana. Ayan, magandang-magandang tangali sa mga Lana. And uh, kay Brother uh, Simeon Vargas. Ayan, magandang tangali, Brother Simeon Vargas. Uh, And sa lahat na po ng mga kapatiran natin na siyang uh, nanonood at nakikinig sa atin sa programang ito. At syempre, sa mga nalalapit po nating oras, mga kapatid at kaibigan, atin pong uh, pag-aralan ng isa na naman pong uh, lesson na ating makikita mula po sa Aklat ng Panginoon. Kung may mga bibya kayo, mga kapatid at kaibigan, narito yung pag-aaral natin mula po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 15, sa Versikulo 31. Dito makikita natin ang sinabi ng mga tao patungkol sa ating Panginoong Jesucristo. Iniligtas niya ang iba, ngunit hindi niya iniligtas ang kanyang sarili. Kung ating babasahin mga patid, mula sa aklat ng Marcos 15 sa versikulo 31, narito ang talata. Gayon din naman ang mga pangolong saserdote, pati ng mga eskriba, siya'y minumura na nangagsasalitaan sila-sila na sinasabi. Nagliktas siya sa mga iba. Sa kanyang sarili ay hindi makapagligtas. Okay? So, talatan itong talatang ito mga kapatid ay uh, makikita natin kung saan ang ating Panginoon ay uh, nakapako sa krus. Okay? So, inaasahan ng mga tao, maaaring ganun mga patid, na ang Isokristong yaan ay aalis kung saan siya nakapako. Dahil kung pagbabasihan ang kanyang mga ginawa, may kapangyarihan siya eh madali na lang para sa kanya kumbaga no Tuma tumakas rito sa cross na kahoy at kanoon din kayang-kaya niyang gawin na hindi siya maipako sa cross. Batang mga kapatid ay kayang gawin ng ating Panginoon. So balit alam alam naman natin na ang Panginoon ay may uh, at ang, ang Diyos, sabi ko sana, ay may plano, mga patid at kaibigan. So, hindi po natin pangunahan at ang mga ibang rason ay ating uh, makikita at mababasa sa banal na aklat. Kung bakit ang Panginoon ay bagamat may kakayaan siya na gawin, ang imposible ay bakit siya nagpapako sa krus, okay? So yan mga katanungan yan mga kapatid. Ay masasagot lahat yan kung ating alam o babasahin ang banal na kasulatan. Sa ating pagpapatuloy mga kapatid at kaibigan sa ating panimula. Sinasabi sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 3 sa versikulo 16 hanggang 17, sinasabi na ang salita ng Panginoon ang siyang makapag, makakapagbigay linaw sa lahat ng mga katanungan. Kung ating babasahin ng talata, ang lahat ng mga kasulatan na kinasiya ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na sa katwiran. Tagdagan po ninyo mga patid, ano? nakalimutan kong ilagay yung verse 17. Okay? And then, sa ating makikita mga patid sa pangalawa, sa ating panimula, kaya nga sinasabi sa atin na ang salita ng Panginoon ay ating saliksikin. Yan ang mga bababasa natin sa aklat ng John, Kapitulo 15, I mean 5, John 5, sa talata 39. Saliksikan ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. At ang mga ito'y siyang nangagpapatotoo tungkol sa akin. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon mga patid. Ang Bibya, ang salita ng Panginoon, ay dapat lang natin na saliksikin. Bakit? May katanungan tayo, di ba? Lalong-lalo na ang mga spiritual na katanungan. Ay kailangan natin ang Bibya, ang ating pagtatanungan. Hindi ang mga magagaling sa Biblia. Sapagkat sinasabi ng talata, ha? ito ang makakapagbigay linaw sa atin sa lahat ng ating mga katanungan. Kung kaya't ikaw ay dapat magsaliksik sa banal na kasulatan. Sa ikatlo, sinasabi at ng ating maunawaan ang ating bababasa sa, kanyang salita. Ephesians chapter 3 verse 4, napakalinaw mga patid sa talatang ito. Sa pamamagitan niyaon, sa pagbasa ninyo ay inyong map mapagtatalastas ang aking pagkakilala sa iwaga ni Kristo. Sa madaling salita mga kapatid at kaibigan, ang salita ng Panginoon o ang Biblia ay napakadali maintindihan. Okay? Yan. Napakadaling maintindihan. At kung nahihirapan tayo, mga kapatid, nako, may problema sa iyo. Okay? Hindi natin alam. Probably, dahil sa loob-looban mo, ay ayaw mo talagang pasahin. Uh, o di kaya nasasaktan ka na sa mga iyong nababasa sa banal na aklat ng Panginoon. Okay? So, alin man dyan, mga kapatid, ah... Uh, ito lang ang masasabi ng ating banal na salita na kapag basahin mo ang Biblia o ang salita ng Panginoon ay ma iyong maiintindihan. Sa pang-apat mga, mga, kapatid sa ating panimula, ating alamin kung bakit kayang iligtas ni Jesus ang iba. Ngunit hindi niya iniligtas ang kanyang sarili sa krus. Ano kayong mga dahilan mga kapatid? ano kayang sasabihin ng banal na salita o isa sa atin bakit nga ba ganun ah? ah? bakit nga ba ganun sa mga pinakita niya mula nung siya ay nabubuhay ay meron siyang kapangyarihan kaya niyang magpagaling ng mga may sakit mga imposible gagawin niyang mga imposible ay gagawin niyang posible eh yung patay kaya niyang buhayin oh, di diba? Kaya niyang gawin lahat siya, mga kapatid, pero bakit kaya? Ha? Ah, na kaya niyang iligtas ang iba, ngunit hindi niya iniligtas ang kanyang sarili. Sa una, part ng ating pag-uusapan, ah, makikita natin dito, kanyang iniligtas ang iba. Okay? So, dito, mapapansin natin mga kapatid, na ang ating Panginoon ay inisip niya ang iba, bago ang kanyang sarili. Anong ginawa niya? Ang pagliligtas niya sa buhay ni Lazarus sa pamamagitan ng pagbubuhay niyang muli kay Lazarus. Sa atlat ng 1 sa kapitulo 11, ah, sa talata 1 hanggang talata 43, kung ating babasahin niya mga kapatid, si Lazarus ay namatay. Isang kaibigan na ka, uh, isang kaibigan ng ating Panginoon, si Kristo. At uh, nung namatay siya, ang ating Panginoon ay huli na nang siya ay tumalaw. Patay na ang kanyang kaibigang si Lazarus. At dito sa mga talatang itong mga patid, ah, uh, ang paating Panginoong Iso Kristo nung siya ay dumalaw uh, sabi niya sa kanyang mga apostol ating uh, gisingin ang ating kapatid na si Lazarus kung kaya ang mga apostol sabi nga nila Panginoon kung si Lazarus ay natutulog at gigisingin mo lang eh wag na muna tayong pumunta pero hindi nila naintindihan mga kapatid ang sinabi ng Panginoon na nung sinabi ng Panginoon na si Lazarus ay natutulog at dapat ay kailangan ay da, ay kailangan natin kailangan niyang gisingin ang ibig niyang palang sabihin ay patay na si Lazarus at kailangan niyang buhayin muli kung kaya kung pagpatuloy niyo sa pagbabasa mga kapatid ah, sa aklat ng 1 chapter 11 verse 1 hanggang 43, Makikita nyo mula sa verse uh, 39, ang ating Panginoong Isu Kristo, siya ay nagutos. Sabi niya, tanggalin ninyo ang bato. And then pagkatapos yan mga kapatid, sumigaw ang ating Panginoong Isu Kristo ng Lazarus. Sabi niya, Lazarus, lumabas ka. At uh, gaya nga ng sinasabi sa talata, si Lazarus nga po ay lumabas. Nabuhay muli mga kapatid ang kanyang kaibigan si Lazarus. Bakit nga ba mga kapatid at kaibigan uh, ang kwentong ito patungkol kay Lazarus? Ano yung gustong ipakita ng ating Panginoon? Yeso Kristo sa oras na ito nung kanyang pinuway si Lazarus. Kung ipagpapatuloy yung mga patid mula sa verse 43 ang pataas inyong makikita at maintindihan na ang ating Panginoong Isu Kristo ay kanyang ipinapakilala ang kanyang kapangyarihan. Okay? Ang kanyang kapangyarihan na mula sa mga patay ay kaya niyang buhayin muli. At itong itong uh, nangyaring ito mga kapatid, ano? ang pagkabuhay niya kay Lazarus ay isa lamang sa makikita natin na ang ating Panginoon ay kanya niyang iligtas ang isang tao mula sa kamatayan. Okay? At sa pangalawang mga patid, doon sa aklat ng John sa Kapitulo 9 mula sa talata 1 hanggang 11, dito makikita natin ang isang lalaking bulag mula sa kapanga na kanya. At ito ay nakita ng ating Panginoon at ang bulag na ito ay humihingi ng tinatawag na healing pag nais niyang mapagaling. Eh, ang ating Panginoon, mga kapatid, ng araw na iyon ay napadaan kung saan itong lalaking bulag ay nandoon at nang humiling ang lalaking bulag sa kanya, ang ginawa ng Panginoon, mga kapatid, ay dumura sa putik. Okay? Dumura sa putik. And then, sa lupa, ay yung dinuraan niya, ginawa niyang putik na. Okay? Lupa, ginawa niyang putik. Binasa niya sa pamamagitan ng pagdudura. At ang ginawa niya, nung naging putik na yung lupa na dinuraan niya, ito ay kanyang ipinunas sa mata ng bulag. At sabi niya sa lalaking bulag, pumunta ka doon sa siluwe. At, ay uh, sabi niya, pumunta ka sa siluwe. Magpakita ka sa mga, ah, uh, eh, pari, sabi niya, eh. Pero, uh, Pris, sabi niya sa English kasi okay so yung mga priest diyan mga patid ah, hindi yung pris ngayon ano na nakikita natin o naririnig natin okay pero yun yung command mga patid okay pagkatapos ng ating Panginoon na ilagay yung putik doon sa mata ng bulag sabi niya sa bulag pumunta ka sa siluwe at magpakita ka sa mga pare okay dahil ang nangyari doon sa bulag mga patid sa kanyang paglalakad ang kanyang mga mata ay gumalig Okay? So, anong ginawa ng ating Panginoon mga kapatid? Nagpagaling. Uh, Iniligtas niya ang iba. Okay? Ito, hindi yung sarili niya, kundi yung iba. Lahat yung mga nangangailangan ng tulong, pagkagaling, ay kanyang ibinibigay ang kanyang mga uh, kanyang kapangyarihan sa kanila upang sila ay mapagaling. Pangatlong mga patid, ha? Itong tinatawag na uh, pagpapagaling sa alila ng sentoryon. kay Dito natin makikita yung talata na nagsabi ng ating Panginoon na wala pa siyang nakitang ganitong kalaking pananampalataya sa angkan ng Israel. Ha? Yan yung sinabi ng ating Panginoon. Bakit? Ano bang nangyari? ah, Itong si centurion. Alam naman natin kung anong ibig sabihin ng centurion, ano? Isang mataas ng opisyal ng sundalo ng Roma. Eh, ibig sabihin, kung mataas, ah, may kawal ito na isang daan, okay? 100 yan. At kanyang, ah, pinagaling ang kanyang alila sa pamamagitan ng pagpunta ng centurion kay Jesus. Sabi niya kay Jesus, ah, pagalingin mo ang aking alila dahil siya ay may sakit at hindi makabangon. Okay? Then, sabi ng ating Panginoon, nasaan ah, siya? Sa babae niyo. Ah, punta tayo sa bahay niyo. Pero ang sabi ng centurion sa kanya, wag na po, Panginoon, dahil mula sa salita mo lamang, ay ako po ay naniniwala na ang aking alila ay mapapagaling. Kaya nga mga kapatid, namangha ang ating Panginoon sa pananampalataya ng senturyon na iyan. Kaya nga, sabi ng Panginoon, sa angka ng Israel, wala pa akong nakitang ganito kalaki ng pananampalataya. Okay? So, anong nakikita natin dito mga kapatid? Ah? Ganon din, kanyang iniligtas ang iba. Okay? Mula sa tatlo na ating nakita mga kapatid, dito natin makikita na ang ating Panginoong Kristo ay nagpapagaling, nagliligtas ng iba tao. Okay? At marami pang iba mga kapatid. At sa pangalawa mga kapatid sa ating pag-aaral, dito sabi niya, ngunit hindi niya niligtas ang kanyang sarili. Ah, mula sa kanyang kapanganakan mga kapatid hanggang sa kanyang pagkapago ay may mga nangyayari sa buhay ng ating Panginoong Yesu Kristo. Okay? Nung siya ay ipinanganak mga batid mula sa aklat ng Mateo chapter 2 sa talata 16 hanggang 18. Dito makikita natin na si Haring Herodes that time ay gustong patayin ang lahat ng mga bata. Pero ang talagang focus niya ay ang ating Panginoong Yesu Kristo kung kaya't ang Haring Herodes ay naging galit na lalong-lalo na nung malaman niya na ang mga wise men ay hindi na bumalik sa kanya para sabihin kung nasaan ang batang si Jesus. Okay? Okay? Yan yung buhay niya nung siya ay malit uh, maliit pa lang mga kapatid. Okay? So, uh, makikita natin ng batang si Jesus. Nung bata siya, nung baby siya, ay nagtatago. Ito nga ay dinala sa Egypt and then lumaki sa may Nazareth. Okay? Dahil takot na takot nga kay Haring Herodes. Natatakot sila kay Herodes na baka makita at mapatay. Okay? Ikalawa, ito yung noong siya ay tinokso ng Diablo sa ilang after ng kanyang baptism. Okay? Matthew chapter 3 yun. And then here comes Matthew chapter 4 verse 1 to verse 11 ang ating Panginoon ng ay napadpad sa ilang at siya ay tinukso ng Diablo. Okay? So, nagpakawala ng tatlong iskad nisal ang Diablo upang tuksuin ang ating Panginoon. Pero kung ating babasahin ng mga talata, ang ating Panginoon ay hindi nagpatukso sa Diablo. At pangatlo mga kapatid, nang siya ay pinakos sa krus. Sa Lucas chapter 23, from verse 26 hanggang 43. Ito yung panahon na ang ating Panginoong Kristo ay ay uh, napako na sa krus. At ito na yung mga part mga kapatid kung saan ang ating Panginoong Kristo ay uh, mula sa krus ay hindi na po siya nakababa. Ibig sabihin, uh, binigay na po niya ang kanyang buhay. At gaya nga po ng sinabi niya sa kanyang mga alagad, na pagkatapos ng three days and three nights, ang ating Panginoong Isu Kristo ay siyang mabubuhay. Okay? And then, uh, yan mga kapatid, no? Uh, hindi niya iniligtas, uh, kaya niyang iligtas ang mga iba, ngunit ang kanyang sarili ay hindi niya nailigtas. Pero, kung ating titignan mga kapatid, ano? Uh, kung ating titignan, yung pag-aaral na ito, bakit ganun ang Panginoon? Sabi nga natin sa unang-una kanina, napakarami ang kanyang kapangyarihan o napakalakas dahil ang kanyang kapangyarihan ay mula patay, bubuhayin. Mga sakit, pagagalingin niya. Pero bakit pagdating sa kanyang sarili? Ha? Sa kanyang sarili. Mula sa mga nakita natin, nabasa natin talata, hindi niya nagawa. Ha? Mula sa Matthew chapter 2, verse 16 to 18, Nung gusto siyang patay ni Herodes, di ba? Bakit patago-tago na lang siya? Bakit hindi niya na lang gawing uh, patay na lang si Herodes? Ganon, di ba? O ibahin yung pag-iisip ni Herodes, kaya niya namang gawin. Nung siya ay ng diablo, bakit siya nagpatukso? Di ba? Nung siya ay pinako sa krus, kayang-kaya naman niyang hindi mapako sa krus kung gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan. Okay? Yan yung mga tanong, mga kapatid. Isa lamang ang mga sagot dyan, mga kapatid, ang Diyos Ama ang may plano ng lahat. Okay? Kailangang sumunod lamang ang ating Panginoon kung ano yung pinapagawa sa kanya ng Diyos Ama. Sa ating pangwakas mga patid, pinapakita ni Yesus kung sino siya. Una, sinasabi niya sa tao, siya ay isang Diyos na naparito para sabihin ang mensahe mula sa Ama. Philippians chapter 2 verse 5 hanggang verse 11, Juan John, uh, John chapter 3 verse 16. Lucas chapter 19 verse 10. Okay? Verse 10 nya. Okay? Diyan makikita natin diyan mga kapatid, ang ating Panginoon sa Filipos, siya ay Diyos nag-anyong tao. Okay? Upang uh, naganyong tao upang maging alipin at mag-serve sa mga tao. And then, here comes uh, John chapter 3, verse 16, and Lucas chapter 19, verse 10. Sinugo ng Diyos Ama ang ating Panginoon upang tayo ay hanapin ang mga, lalong-lalo na ang mga makasalanan. And lastly, mga kapatid, ikalawa, gusto niyang maligtas tayong lahat. 1 Timothy chapter 2, and verse 4, and 2 Peter chapter 3, verse 9. And then sa chapter uh, number 3 sabi niya sa gawa o Acts chapter 22 verse 16 at ngayon bakit ka tumitigil magtindig ka at ikaw ay magbautismo at tugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan. Ang ating Panginoong Isu Kristo mga kapatid nagbigay ng uh, mensahe galing sa Ama. Okay? Hindi niya na inalita na ang kanyang sarili. Uh, kahit anong gawin sa kanya ng tao, eh, may kapangyarihan siya, pero ang ginawa pa rin niya ay uh, iligtas niya yung iba, pero yung kanyang sarili ay hindi. Bakit ganon? Gaya ng ating mga nabasa mga kapatid, maraming plano ang Diyos. Okay? Ito yung plano ng Diyos na dapat nating makita. okay, So yan ang ating pinag-aralan mga kapatid. Maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. Uh, mula po sa uh, staff ng ating uh, Radio DCCB, kay Manager Cadel. Maraming maraming salamat at kay kapatid na Rodi and Brother Flor Constantino na silang uh, elders ng Metro Tuguegarao Church of Christ at ang inyong naging lingkod sa tanghaling ito, J.R. Scumpad, nag-iiwan po ng magandang tanghali po sa ating lahat. Maraming salamat po.